Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 29 na bulan sang Hunyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang dito
ay 5 may bag-o nga status naton dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagbalik sa General Community Quarantine ang status sang siyudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Masugod na ni siya sa Hulyo 1, tubtob 31. Ano pagid ang nalakip mapaidalom sa General Community Quarantine? Dalasa man ang Gimaras, Aklan, Antique, Capiz, sa classification na ginpagwa sa Talk to the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte, ang Western Visayas may 2 ka lugar nga napaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ano ini? Ang probinsya sang Iloilo kag siyudad sang Iloilo. Din paidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang 20 pa ka mga lugar sa pungsod Pilipinas tubtob Hulyo 15 kag General Community Quarantine ang 30 pa kaiban umpisa Hulyo 1 tubtob 31. Amo ini ang bag-o nga status naton dire sa pungsod sang Pilipinas. Ang lugar nga napaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine: Cagayan, Apayao, Bataan, Lucena City, Puerto Princesa, Naga City, Iloilo City, Iloilo Province, Negros Oriental, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Cagayan de Oro City, Davao City, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Sur, Davao del Norte, Butuan City, Dinagat Island, kag Surigao del Sur. Samtang ang General Community Quarantine naman mga lugar dira sa Rizal, Bulacan, kag may pila ka restriksyon tubtob Hulyo 16. Dihamak pagid nga mga lugar ang ginkulukambyo na ang status bangod sa padayon man nga pagsaka kag hindi maintindihan sa rurot yutay saka dako ang nabiktima kag nalatnan sang COVID-19. So, ang Bacolod, ready na kita. Hulaton ta kung ano naman ang executive order nga ipapanaog ni Mayor Bing Leonardia kag ni Gobernador Bong Lacson sang probinsya. Pagkatapos ipaidalom kita sa General Community Quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman.
na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. 42 na ang masunod nga isyo idulong sa aton sang San Itres. Lugar na lang ang pilion ni Congressman Greg Gasataya kung mapatindog na ang Bacolod General Hospital. Pero suno kay Congressman Greg Gasataya, hindi problema kan may 5 na ka mga individual ang nagtanyag sa ila lugar. So, pilion niya kundi na mas maayo kag of course, accessible ini sa pumuluyo sa Dakbanwasang Bacolod. Magapatawagan ni isang pagsidapol si Congressman Greg Gasataya sa Department of Health upod ang mga opisyalis sa Bacolod. Talakayo nila ang plano sa pagtukod sining City General Hospital. Suno sa kongresista, pagakwao niya sa DOH National ang technical report o kung mga dokumento nga kinahanglanon sa pagpatukod sang hospital. Ambot silingon masanag-sanag na, no? Mga 28% na nga makaangkon kita sa aton kaugalingon nga hospital. Ginpasalamatan man gani ni Congressman Greg Gasataya
si Senador Mig Subire nga magabulig pangita sa dugang nga 200 milyones para ibulig sa pagpatukod sang hospital. May ginpain nga daan 600 milyones, kung dugangan 200 milyones, ariglado na, tindog na ang hospital dire sa siyudad sang Bacolod. Lapit na lang nga makaangkon kita sang aton kaugalingon nga hospital. Kung mapisan ang opisyal naton sa pag-follow up dito sa Kongreso plus ipasaka sa Senado, wala iatupong nga permado dayon ni Presidente Rodrigo Duterte. Puwerte man ang pagpanikasog ni Senador Franklin Drilon, agod nga maaprubahan 13 ka mga hospital sa pungsod Pilipinas. Nami niya nga may kaugalingon kita iya nga hospital para balang hindi kita matumbuyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasais 46. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Standard time las 6:52. Sa aton kapulisan, sa bilog nga Bacolod Negro sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio, pamati kamo sa paandam ni Interior Secretary Eduardo Anyo. Nagpahanumdom siya sa tanan nga puwersa sang kapulisan nga hindi gid mag-intra sa politika. Bangod sining dismissal sang anom ka mga police officer diri sa aton sa Negros Occidental sa tong tuig 2017. Siling ni Anyo, ang tanan nga mga kapulisan paiway gid sa pag-ulo intra kag pagdulo dipinsa sa politiko. Kag initandaan nila sa palaabuton pagid nga tuig 2022. Ang reminder pagkatapos anom sang mga kapulisan ang din-dismiss sa serbisyo. Bangod sa nga tawag illegal nga pag-aristo sang anay Vice Mayor na si Mayor Ila Garcia Yulo sa tuong tuig 2017 kagkaron alkalde na dira sa iya sini Banwa sa Moises Padilla. Nga ano ang natabo bangod sang hindi amo nga pag-aristo checkpoint kag iban pa. Kung sino man nga politiko ang nagmando sining anom kakapulisan nangin makaluluoy ini sila. Gindismiss anay Moises Padilla ang hipis sa kapulisan si Captain Alan Relo, Master Sergeant Ricardo Campos Dingkong Jr., Corporal Nobel Perrante, Corporal Felix Corihado Pisalis Jr., Patrolman Michael Mundido, kag Patrolman Daryl Dukay Dormido. Alain pagid are magluwas naging dismiss sila sa serbisyo ining mga police officer purpited ang tanan nga benepisyo. Amakin mo ginserbisyuhan mo, gitunan mo pila ka tuig ka sa serbisyo sa kapulisan, pagkatapos gindismiss ka, wala kay gidkulaon sa gobyerno. Pobre man ang ila sini pamilya, pobre man ang ila sini mga kabataan.
amo na nga husto nga leksyon eh. Hindi ka mo magpahigot sa politiko. Hindi ka mo agad serbisyo. Ang serbisyo, wala problema, kaya man napaidalom man mo sa mando, sa mga alkalde. Pero hindi ka magtuman bala sa mga bando nga para sa inyo, wala nagakabagay-bagay. Ti karon, gindismiss ka, wala ka kuluwaon nga serbisyo, kag benepisyo, sino karon mapakaon sa pamilya mo. Malang tani ko ng politiko nga nagsugo sa inyo, saguro niya kamumintas tanto, kag saguro niya pati edukasyon sa inyo kabataan. Amo iniya ang husto nga leksyon sa aton mga kapulisan. Maintain lang kamo peace and order. Respeto lang kamo kung sino nga alkalde ang ara dira sa banwa ninyo kag syudad. Pero nung kagid magtuman sa mga illegal nga buluhaton. Kay pag-abot sa natalana nga tion por Dios por Santo, maluoy kasi ning aton kapulisan. Sino masagod sini sa iya pamilya, sa iya kabataan? Hamak mo ginserbisyuhan mo pila ka tuig, gintunan mo, pagkatapos sipaon ka sa pwesto, bisan 5 wala ka kulwaon, amo ina ang leksyon siling ni Anyo. Leksyon nga kada eleksyon kag kung sino man dira ang gapungko nga mga opisyal sang gobyerno, hindi gid magtuman basta illegal nga bando. Kay buwas damlag, kamugid ang masakripisyo. Tiyan mo niyo? Klasik nga ehemplo ang anom kakapulisan diri sa probinsya sang Negros. Ga simpatiya kita, tiyan mo na. Ang layi ko no, mapulupintas man, pero layi dapat sundon. Pag-abot sa tion, bayran mo gid kung ano ang nahimo mo nga sala. May takop ang mata sang hustisya, pero pag-abot sa tion, kung mabuksan ang mataya kag maigo ka, disgrasya nga dako gid, pobre gid ang palaabuton mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre.
Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang City Uno, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo